Masyaallah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran amma ba'd. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, una sa lahat tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala at naway ang kapayapaan, pagpapala at habag ng Allah ay mapasa kanyang propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasamahan at sa lahat ng mga taong tumahak sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. At muli binabati natin ang kapayapaan sa bawat mga mananampalataya na nakikinig at na inaabot ng ating boses. Naway tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pagsusumikap sa Kanya. At ipagpapatuloy natin ang pagtalakay sa talambuhay ng isa pa rin sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito nga ay si Ibrahim alayhi salam. Ibrahim Khalilur Rahman. Si Ibrahim na tinaguri ang Khalil o malapit na tao sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iniibig, minamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang Khalil. At nung nakaraan, nabanggit natin ang kwento tungkol sa kung papaano ay naranasan ni Ibrahim alayhi salam ang paghagis sa kanya ng kanyang kaum sa apoy. At tinulungan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim sa pamamagitan ng kanyang salita. Sabi ng Allah, inutusan niya ang apoy na maging malamig at maging payapa kay Ibrahim. Ito yung nangyari. Pero kapag nabanggit ang kisa na ito o yung kwento ng pagkahagis kay Ibrahim sa apoy at yung tulong na ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala para kay Ibrahim, hindi rin nawawala ang pagbanggit sa tinatawag na wazag o yung butiki, na kung saan ito ay mayroong hadith pa na naiulat na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iniulat ni Sa'id ibn al-Musayyib at ni Sharik na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, patayin ninyo ang butiki sapagkat ito ay umiihip sa apoy upang lalo pang lumakas ang apoy noong si Ibrahim alayhi salam ay inihagis ng kanyang kaum doon sa apoy na yon. At sinabi rin ng isa sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa riwaya na naiulat ni Ahmad na si Aisha radhiyallahu anha ay nagulat din ng ganong klase ng hadith. At naiulat na si Aisha, Ummul Mu'minin, ang isa sa mga ina ng mga mananampalataya, na sabi niya o ayon sa kanyang asar na kapag siya ay nakakita ng butiki, ito ay pinapatay ni Aisha radhiyallahu anha. Ito ang bagay na matutunghayan natin sa mga mananampalataya. Kapag anumang bagay ang ito ay against o ito ay hindi sumasang-ayon sa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasama na rito ay yung pag-away o pagdudulot ng kasamaan sa mga mananampalataya mula sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala at maging sino man na mga Muslim, ito ay hindi ito tolerate ng ating pananampalataya. Maging ang nilalang na yon na hindi sumusunod sa Allah subhanahu wa ta'ala at nagiging dahilan ng masama o ikasasama ng isang mananampalataya ay tao o di kaya ay kahit ito ay pinakamaliit pang hayop na tulad ng butiki. Ito ay hindi palalampasin ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang pagmamahal sa mga mananampalataya. At ang mga Muslim ay dapat nagkakaisa upang makamtan ng bawat mananampalataya ang pinakamainam na bagay na nais para sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kung sino man ang lumaban sa isang mananampalataya ay nararapat sa mga Muslim na magkaisa na ito ay hindi tanggapin, hindi itolerate at bagkus atin silang pakitunguan ayon sa nararapat na pakikitungo sa kanila, tulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa butiki na ito. Sabi niya, ito ay dapat niyong patayin, ang butiki. Okay? So yan ang kumbaga
Marami kasing nagtatanong sa atin, paano papatayin yung butiki? Okay? Pag nakita natin yung butiki, papaluin natin. Sa unang palo, kinakailangan ito ay mamatay. At kung hindi ito mamatay, ay paluin natin ang pangalawa. Kung hindi pa rin mamatay hanggang 3. At iwasan natin ang paglalaro sa buhay ng butiki na yun. Kung halimbawa, ito ay kaya nating patayin sa pamamagitan ng palo, hanggang sa palo na lamang. Huwag nating susunugin o di kaya ay paglalaruan sapagkat ito ay may buhay pa rin. Kahit pa inutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patayin ang butiki na ito. So ito ang katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kaalaman at ang paraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang ang mga mananampalataya ay maramdaman ang pagkakaisa sa pagtulong sa kapwa mananampalataya at pag-iwas, pakikitungo sa mga tao na lumalaban sa Islam o di kaya ay mga nilalang na ito ay against sa katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So pagkatapos nun ay mayroong isang kilalang nilalang sa panahon ni Ibrahim alayhi salam, at ito ay naiulat na ang hari o yung pinuno ng kanilang kaum. Na ang pinuno na ito ay halos nasa kanya na yung kayamanan, kapangyarihan at lahat ng kanyang ninanais sa kanyang panahon. Na ang pangalan ng lalaki na ito ay si Namrud ibnu Kan'an. Si Namrud ibnu Kan'an ay namuno sa kaum ni Ibrahim alayhi salam sa lugar ng Babil ng halos humigit kumulang 400 taon. At dahil doon, inaakala niya na kaya niyang kontrolin lahat-lahat. Nung narinig niya ang sitwasyon ni Ibrahim alayhi salam, ay ninais niyang makita si Ibrahim. Nais niyang makaharap si Ibrahim alayhi salam. At inimbatahan niya si Ibrahim alayhi salam. Ang ada o yung nature ng mga tao na pumupunta kay Namrud ay sa bawat tao na pupunta doon, mayroon silang daladalang pagkain upang ito ay ihain doon sa hapag na kasama ni Namrud. Subalit si Ibrahim alayhi salam, ang kanyang ginawa, wala siyang nadalang pagkain o wala siyang dinalang pagkain sapagkat wala siyang kakayahan na magdala ng pagkain. Dahil doon, naiulat na ang ginawa ni Ibrahim, siya ay nagdala ng 2 sako, na ang 2 sako na ito o 2 lalagyan na yon ay pinuno niya ng turab. Pinuno niya ng buhangin o ng lupa. At ito ay dinala niya kasama ng kanyang sinasakyang hayop. Nung siya ay pabalik na sa kanyang tahanan, nadala pa rin niya yung kanyang daladalang 2 sako ng turab o buhangin. So sa madaling salita, nagkaroon siya ng pagkakataon na makausap ang hari na ito na si Namrud. At inaakala ni Namrud na susunod sa kanya si Ibrahim alayhi salam. Subalit, nagkaroon ng dialogue sa pagitan ni Namrud at ni Ibrahim alayhi salam. At matatagpuan din natin ito mula sa Quran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahul mulk. At alam nyo ba, ang lalaki na nakipagdialog kay Ibrahim, na nakipagtalo kay Ibrahim sa kanyang Panginoon, tungkol sa Panginoon ay pinapakilala ni Ibrahim, sapagkat ang tao na ito, ang lalaki na ito na nakipagtalo kay Ibrahim ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kaharian at ng kapangyarihan. Ito nga ay si Namrud. Sabi ni Ibrahim sa kanya, إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ. Sabi ni Ibrahim, ang aking Panginoon, ang Allah, siya ay bumubuhay at siya ay pumapatay. Siya ay mayroong kakayahan ng pagbuhay at mayroong kakayahan ng pagpatay. Sa kanya lamang tayo nanggaling at sa kanya lamang tayo babalik. At sabi ng lalaking ito, ng pangahas na hari, sabi niya, Qala ana uhyi wa umit. O Ibrahim, ako ay
bumubuhay at ako ay pumapatay. Ayon sa kwento, nung sinagot ito ni Namrud, mayroong dalawang lalaki na pumunta sa kanila, mayroon siyang dalawang lalaki na tinawag at sinabi niya doon sa kanyang mga tauhan, ang dalawang lalaki na yan, mula sa kanila ay mayroong isang mabubuhay at mayroong isang mamamatay. Ibig sabihin, hinayaan na mabuhay yung isa sa kanilang dalawa at yung isa naman ay hinatulan ng kamatayan. Dahil doon ipinakita ni Namrud na kaya niyang bumuhay at kaya niyang pumatay. La hawla wala quwwata illa billah. So yun yung kanyang pagpapakita ng kapangyarihan o kakayahan na ipinahintulot sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala o ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang hari ng Babil. Pero dahil sa katalinuhan na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim, hindi niya pinanatili na manalo ang ganoong pagsagot sa propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Anong sabi ni Ibrahim? Qala Ibrahim fa inna Allah ya'ti bisyamsi minal masyriqi fa'ti biha minal maghrib. Sabi ni Ibrahim, pagkatapos sagutin ni Namrud kung ano yung sinabi niya na kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na bumuhay at pumatay ng nilalang, sabi niya, sa pagtunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpapasikat ng araw sa silangan at ito ay pinapalubog sa kanluran. Kung talagang ikaw ay makapangyarihan o Namrud, gawin mo ang kabaliktaran ng bagay na yan. Pasikatin mo ang araw sa kanluran at palubugin mo ito sa silangan. Dahil doon, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, pabuhital ladhi kafar, wallahu la yahdil qawma adh-dhalimin. At hindi ginagabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga nandaraya sa kanilang sarili sa pamamagitan ng pag-iisip na ang kanyang kakayahan ay mula sa kanyang katalinuhan o kapangyarihan lamang na ito ay hindi nanggaling sa Allah subhanahu wa ta'ala at pag-aksaya dito. So ito ang kumbaga kapalaluan o kayabangan ni Namrud. At dahil doon, hindi lamang yun, hindi lamang si Ibrahim ang kanyang hinamon. At bagkus hinamon pa hindi lamang si Ibrahim ang hinamon ni Namrud. Bagkus itong hari na ito ay hinamon pa ang Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Hinamon niya ang Panginoon ni Ibrahim alayhi salam ng pakipagdigmaan. At sabi ni Namrud na ito, ihahanda ko ang aking mga sundalo at ihanda mo ang iyong mga sundalo. La ilaha illallah. Ta'ala Allahu amma yaqul. At tunay na ang kataasan at kapangyarihan ay para sa Allah sa sinasabi ng mapagyabang na lalaki na ito. Dahil doon, ang Allah subhanahu wa ta'ala na pinakadakila at pinaka makapangyarihan sa lahat ay hindi niya pababayaan ang ganitong pagmamalabis o ganitong pagmamayabang mula sa isang nilalang. Ang mga sundalo na ihinda ni Namrud na ito ay halos napakarami, libo-libo. Pero ano ang iniharap sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala? Pinaharap ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sundalong ito ang pinakamaliit o isa sa mga pinakamaliit na insekto dito sa mundo. Ito yung lamok. La ilaha illallah. Na yung lamok na yon, naiulat na dahil sa lamok na ito, ang bawat sundalo ni Namrud na nakakagat ng lamok na yon ay halos nauubusan ng dugo, nauubusan ng laman hanggang sa mamatay. La ilaha illallah. At ang nangyari naman kay Namrud, dahil sa kanyang kayabangan, ay pumasok ang isang lamok sa kanyang ilong. At doon ay namalagi ng halos 400 taon. La ilaha illallah. Ito ang sinabi ng ilan sa mga nagkwento tungkol sa pangyayari sa buhay ng mayabang at madaya na hari na ito. At may ulat, dahil sa yung lamok ay nanatili sa ulo ni Namrud, halos nararamdaman niya araw-araw ang parusa sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Namrud ng sakit na halos hindi niya makayanan ang pagdadala nito. Kaya dahil doon ay ulat
na sa bawat araw na nararamdaman ni Namrud ang pagkilos ng lamok sa loob ng kanyang ulo, ay halos ito ay kanyang pinupukpok ng martilyo. Pinupukpok sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman sa loob. At yun yung ikinamatay ni Namrud. La'natullahi alayhi. Ang suklam at galit, puot ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa kanya dahil sa kanyang kayabangan, dahil sa kanyang pagmamalabis, at dahil sa kanyang hindi pagtanggap sa dawa ni Ibrahim alayhi salam. So yan ang kasasabitan ng mga tao na hindi sumusunod sa Allah subhanahu wa ta'ala at nagmamayabang pa. La ilaha illallah. So, mayroon pang kwento na nabanggit na noong isang beses, ito ay tungkol kay Namrud, na ang ginawa niya bago dumating yung kanyang kamatayan ay inilagay niya lahat. Pero yun ay ibang kwento, hindi na natin babanggitin. Sa pagkakataong ito, kinuha lamang natin yung pinakamahalagang kumbaga bagay na mayroong kinalaman sa buhay ni Ibrahim alayhi salam, inshallah. So, pagkatapos ng kanyang pakikipag-dialogue kay Namrud at yung ang nangyari kay Namrud, si Ibrahim alayhi salam ay nabanggit din sa Quran na kanyang sinabi sa Allah subhanahu wa ta'ala, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي. Sabi ni Ibrahim alayhi salam tungkol sa isang bagay na ito ay kumbaga yung sinabi niya sa hari na si Namrud, o Allah, ipakita mo sa akin kung papaano ka bumubuhay ng patay. So yung pagbuhay ng patay na sinabi niya na kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa hari na si Namrud, ay tinanong niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim, o Ibrahim, hindi ka ba naniniwala? Hindi ka ba nananampalataya? Sabi ni Ibrahim bilang sagot sa Allah subhanahu wa ta'ala na pinakadakila sa lahat, hindi, o aking Panginoon, hindi, o Allah, ako ay naniniwala, subalit gusto ko na maging panatag ang aking puso. Gusto ko na maging payapa ang aking puso. Ito ang sabi ni Ibrahim alayhi salam. Dahil doon ay ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano yung gusto ni Ibrahim. Inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim na kanyang patayin ang ibon o katayin ang ibon. Paghiwa-hiwalayin ang lahat ng parte ng ibon. Ang pakpak, ang balahibo, ang mga dugo, at maging laman ng ibon na ito ay kanyang pinaghiwa-hiwalay. At kinuha ni Ibrahim ang ulo ng 4 na ibon na ito. La ilaha illallah. So ito yung kumbaga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim para magkaroon ng makita niya kung papaano talaga ang paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagbuhay muli ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang namatay na nilalang. So naiulat na sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا wa'alam anna Allah azizun hakim. Sa pinakamalapit na kahulugan ayon sa pinakamadaling pagkukwento na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi kay Ibrahim na ang mga ibon na yan ay yung 4 na ibon na yan ay katayin mo, ilagay mo ang kanilang mga parte ng katawan sa 4 na mga bundok. Okay? At pagkatapos ay tawagin mo ang mga ibon o yung mga parte ng ibon na ito. At makikita mo kung papaano ang mga ito ay pupunta sa iyo. Allahu Akbar. Dahil doon ay ulat sa isang hadith na nung tinawag ni Ibrahim alayhi salam ang ibon na yon, nakikita ni Ibrahim kung papaano nagsama-samang muli ang mga pakpak. Kung papaano nagsama-samang muli ang mga balahibo. Kung papaano nabuo muli yung laman. Kung papaano nagtipon-tipon ang mga dugo at kung papaano nabuo ang katawan ng ibon na ito ay lumalakad noong tinawag ni Ibrahim papunta sa kanilang mga ulo na hawak-hawak ni Ibrahim. La ilaha illallah.
At nung ang mga ibon na ito ay binibigyan, kapag itong mga ibon, yung ilan sa mga ibon na yon ay binibigyan ng ulo na hindi naman para sa kanya, hindi ito tinatanggap ng ibon na ito. Tinatanggihan ng ibon yung ulo na hindi sa kanya. At kung alin yung kanya at ito yung nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na ulo para sa kanya, ito lamang ang tinatanggap ng ibon na ito. Dahil doon, nakita ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim kung papaano ang paglikha. At ito ay hindi nangangahulugan na pagkakaroon ng pag-aalinlangan ni Ibrahim sa kanyang puso tungkol sa kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala na paglikha. Bagkus ayon sa mga ulama, ito ay bilang pagpapatibay sa puso ni Ibrahim alayhi salam na ito ay isa sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala na kinalugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala at pinili sa lahat ng kanyang mga nilalang. Sabi na dahil dito naiulat sa asar o sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung papaano dapat nating pakitunguan ang kwento na ito. Sabi, naiulat na hindi pwede, sabi ni Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala, laqad nafallahu syirka an Ibrahim. Faqal, wa ma ana minal musyrikin fi iddati ayat. Wa nafal kaun al-madi yastagriku jami'a az-zaman al-madi. Wa nafyu فَثَبَتَ أَنَّهُ لَمْ يَتَقَدَّمْ عَلَيْهِ شِرْكٌ يَوْمًا مَا. Sabi ni Muhammad Amin Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala, tunay na hindi tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala na si Ibrahim ay mayroong pagtatambal sa Allah. Ibig sabihin, hindi nagtambal si Ibrahim alayhi salam sa Allah subhanahu wa ta'ala, at ganun din sa napakaraming mga aya. At lahat ng mga naunang nasyon ay hindi nagshirk o nagtambal kay Ibrahim alayhi salam sa mga unang sitwasyon nito. Dahil doon, naging matibay na hindi kailanman nagshirk o nagtambal si Ibrahim alayhi salam sa Allah subhanahu wa ta'ala. At naiulat din ni Ayad, Al-Qadi Ayad, lam yashuk Ibrahim bi anna Allah yuhyi al-mauta walakin arada tuma'ninatul qalb wa tarkul munaza'ati limushahadati al-ihya'i fa hasala lahu al-ilm al-awwal biwuqu'ihi wa arada al-ilm ath-thani bikayfiyatihi wa mushahadatihi. Ito yung sagot ng isa sa mga maaalam sa ating pananampalataya kung ano yung sitwasyon ni Ibrahim alayhi salam. Sabi niya, sabi ni Al-Qadi Iyad, hindi kailanman nagkaroon ng alinlangan kay Ibrahim alayhi salam kung papaano bumuhay ang Allah subhanahu wa ta'ala ng patay. Subalit, nais ni Ibrahim alayhi salam ang kapanatagan sa kanyang puso at pag-iwan sa kung ano-ano mang pagpapaliwanag. Hindi niya kailangan pang magpaliwanag at paliwanagan kung papaano ang pagbuhay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito ay nakita o natunghayan ni Ibrahim alayhi salam ang dalawang kaalaman. Una, al-ilmu biwuqu'ihi. Ibig sabihin, ang kaalaman ni Ibrahim kung papaano ang pangyayari na ito. Allahu Akbar. Kung yung pagbuhay ng Allah subhanahu wa ta'ala ng patay ay naging kaalaman kay Ibrahim. Pangalawa, nakita ni Ibrahim o yung pangalawang kaalaman na natunghayan ni Ibrahim ay yung kaalaman sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang mangyayari, kung papaano ang pagbuhay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, ang pangyayari at yung kung papaano ang mangyari ng pagbuhay ng Allah subhanahu wa ta'ala ng patay, yun yung kaalaman na nakuha ni Ibrahim alayhi salam. At naiulat mula kay Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabi niya, nahnu ahaqqu bisyak min Ibrahim idh qala rabbi arini kayfa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Sabi ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, tayo na mga tao ngayon, pagkatapos ng kamatayan ni Ibrahim alayhi salam, tayo ay mas karapat-dapat
na magkaroon ng alinlangan kay Ibrahim. Bakit? Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, nabanggit ng Allah nung binasa ni Ibrahim alayhi salam ang aya na ito ni Abu Hurairah, ang aya na ito na sinabi ni Ibrahim, "O aking Panginoon, ipakita mo sa akin kung papaano ka bumuhay ng patay." Sabi niya, ito ay dapat hindi natin isipin. Bakit? Dahil mas tayo dapat mas isipin natin na tayo ang maaaring magkaroon ng pag-aalinlangan. Pero si Ibrahim na Khalilur Rahman, hindi siya pwedeng magkaroon ng pag-aalinlangan kahit kailan kung papaano o na may kinalaman sa paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. At naiulat din ni Imam Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala na hindi dapat magkaroon ng alinlangan ang mga mananampalataya o hindi dapat makilala o magkaroon ng pagtanggap sa mga mananampalataya na si Ibrahim ay nagkaroon ng pag-aalinlangan. Bakit? Kayfa yasihu ay yatawaham hada ala man asamahu Allah wa atahu rushdahu min qabl wa arahu mamlukatihi malakutuhu liyakuna minal muqinin. Diba? Dahil dito, sabi ni Imam Al-Qurtubi, paano maiisip ng isang matuwid na Muslim na si Ibrahim alayhi salam ay makakaisip ng pag-aalinlangan sa Allah subhanahu wa ta'ala kung si Ibrahim ay isa sa mga prinotektahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay binigyan ng talino, di ba? Binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim ng talino tulad ng mga talino na katalinuhan na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga propeta. At ipinakita kay Ibrahim kung gaano ang lawak ng mga nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala. At si Ibrahim ay nakasama sa mga tiyak ang kanyang paniniwala at pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At sa hadith na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, "Law kana syakan lakunna nahnu ahaqqu bihi wa nahnu la nashuk." Fa Ibrahim alaihi salam ahra an la yashuk. Fal hadithu mabniun ala nafyi syak an Ibrahim. At dahil doon, sabi ni Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, kung tayo ay hindi nag-aalinlangan sa kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, si Ibrahim mas karapat-dapat na hindi paniwalaan na mayroon siyang pag-aalinlangan. Bakit? Dahil tayo ay typical na mananampalataya. Nagkakamali, nagkakaroon ng pagkakalimot, nagkakaroon ng mga kasalanan, hindi katulad ni Ibrahim alayhi salam na prinotektahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang kumbaga bagay na may kinalaman kung papaano ang pagbuhay ng Allah subhanahu wa ta'ala ng patay na ginamit o ipinakita ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga ibon na ito ay lumalapit kay Ibrahim alayhi salam. At kung ito ay kaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi dito sa mundo, hindi ito imposible na mangyari sa araw ng paghukom. Kapag muling ibangon ang lahat ng mga namatay mula sa kanilang mga libingan. Yan nga ang nangyari sa pakikipag-usap ni Ibrahim alayhi salam sa Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos nun, naiulat na si Ibrahim alayhi salam ay naghijrah mula Babil patungong Syam. Mula Babil patungong Syam. Okay, ulitin natin. Si Ibrahim alayhi salam ay nagdawa sa kanyang kaum, sa kanyang nasyon na sasakupan ng halos napakahabang panahon, subalit nakita ni Ibrahim ang kanilang pagiging matigas ang puso. At nadagdagan pa ng isang hari na sa halip na tanggapin ang kanyang dawa ay naging mapagmayabang at mapagmataas pa. Dahil doon, pinili ni Ibrahim ang umalis doon sa kanyang lugar na kinalakihan patungo sa lugar na maaaring makamtan niya o makita niya ang kapayapaan sa kanyang puso. At naiulat, tulad ng naiulat na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَآمَنَ لَهُ لُوطٌ وقال إني مهاجر إلى ربي
innahu huwal azizul hakim. Mula sa mga aya na tumutukoy o mga ebidensya na tumutukoy sa paghihijra ni Ibrahim alayhi salam mula Babil tungong Syam, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pinakamalapit na kahulugan at naniwala kay Ibrahim alayhi salam ang isa sa kanyang mga pamangkin, which is ito nga ay si Lut. At sinabi ni Lut, ako ay magiging kasama mo sa paghihijra o pagmamigrate o Ibrahim tungo sa ating Panginoon o tungo sa iyong Panginoon. At siya, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang pinakadakila at ang pinakamainam sa lahat. At nasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na pagkatapos niyang maghijra ni Ibrahim alayhi salam ay binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim ang kanyang mga anak na sina Ishaq at si Yaqub. At sa kanila, mula sa kanila ay magkakaroon sila ang panggagalingan ng mga angkan ng propeta na susunod. At sa kanila ay ipapadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kasulatan. At ibibigay sa iyo ang iyong gantimpala dito sa dunya at sa akhirah. Sa kabilang buhay, Ibrahim, ikaw ay makakasama sa mga matutuwid. At sinabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang aya, وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا لِلْعَالَمِينَ. At iniligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim at ganun din si Lut na kanyang pamangkin mula doon sa lupain ng mga pabaya at mga mayayabang na tao tungo sa lupa na mabiyaya na ito ay ang Syam. Okay? So yun yung hijra na nangyari. Ibig sabihin, nag-migrate si Ibrahim mula sa Babil tungo sa Asyam, which is yung Palestine o Palestine. Iniulat ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, sabi niya, lamma hajara qawmahu fillahi wa hajara min bayni adhhurihim wa kanat imra'atuhu aqiran la yulad laha wa lam yakun lahu min alwaladi ahad bal ma'ahu ibnu akhihi Lut ibnu Haran wahabahu Allah ta'ala ba'da dhalika al-awlad as-salihin wa ja'ala fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab fa kullu nabiyyin bu'itha ba'dahu fahuwa min dhurriyyatihi wa kullu kitabin nazzala minas sama' ala nabiyyin min al-anbiya'i min ba'dihi fa ala ahadi nasalihi wa aqabihi khal'atun min Allahi wa karamatun lahu hina taraka biladahu wa ahlahu wa aqriba'ahu wa hajara ila baladin yatamakkanu fiha min ibadati rabbih azza wa jalla wa da'watil khalqi ilayhi. So sabi ni Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala sa kanyang aklat, noong tinalikuran si Ibrahim alayhi salam ng kanyang kaum o ng kanyang nasyon, siya ay nag-migrate kasama ng mga tao na sumampalataya at naniwala sa da'wa ni Ibrahim alayhi salam. At naiulat na dalawa lamang ang unang naniwala kay Ibrahim alayhi salam mula sa kanyang lugar. Ito ay ang kanyang asawa na walang anak o hindi nagkakaroon pa ng anak, which is si Sarah. At ang kanyang pamangkin na si Lut ibnu Haran, na anak ni Haran. At pagkatapos nilang mag-migrate, saka pa lamang binigyan si Ibrahim alayhi salam ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga matutuwid na anak. At mula sa anak ni Ibrahim na ito ay nagmula ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanila ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga aklat o ang mga kasulatan. At tulad ng nasabi dito, ito ay dahil sa pag-iwan ni Ibrahim alayhi salam sa kanyang pamilya, sa kanyang lugar at sa kanyang mga kamag-anak bilang pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala at
na paglipat sa isang lugar kung saan makakayanan ni Ibrahim ang sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala na panatag ang kanyang puso at wala siyang inaalalang iba habang siya ay nagdadawa o nagpapaanyaya tungo sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ito yung hijrah ni Propeta Ibrahim alayhi salam, na ganun din ang nangyari sa ilan sa mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng paghihijra ni Nuh alayhi salam at paghihijra ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam upang sila ay palakasin ng Allah subhanahu wa ta'ala at makita nila ang kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala. So katulad nga ng nabanggit natin nung nakaraan, pagkatapos na magdaawa ni Ibrahim alayhi salam sa mga tao na sumasamba sa rebulto mula sa kanyang lugar, which is yung Babil, pagdating niya habang siya ay naglalakbay, nakakita siya ng mga tao na sumasamba sa mga bituin. At tulad nga ng nasabi natin noong nakaraan, kinausap niya ang mga nilalang sa kalangitan na ito mula sa bituin, buwan at araw, at ipinakita niya sa mga tao na ang mga ito ay walang kakayahan o walang ni isa man sa mga ito ang maaaring magkaroon ng pagmamayari sa katangian ng pagiging Diyos, sapagkat ang mga ito ay umaalis at nawawala kapag sumapit ang araw. At kapag sumapit naman ang gabi, nawawala din ang araw. So yun yung pinakamabilis na pag-review natin doon sa sinabi natin noong nakaraan. So alhamdulillah, dahil doon ay mayroon tayong nakita natin kung papaano tinulungan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Ibrahim, kung papaano ang isang nilalang kapag ito ay sumalungat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagtulong sa kanyang propeta o sa kanyang alipin, ay makakasama siya sa galit ng Allah subhanahu wa ta'ala at galit ng mga mananampalataya, at kung papaano ang isang hari ay makipag-usap sa isang propeta na yung hari na yun, which is si Namrud, ay isang mayabang dahil doon pinarusahan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang mga sundalo ng pinakamababang magandang pamamaraan mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagpapadala ng pinakamababa at pinakamaliit na nilalang. Diba? Sa kabila ng kanilang ipinapakitang kapangyarihan, ang kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala at kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mas malakas kaysa sa kanila dahil maliit lamang yung itinapat ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. At ganun din yung pagpapakita ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Ibrahim kung papaano ang paglikha at ilan pa sa mga kwento na may kinalaman kay Ibrahim alayhi salam, hanggang si Ibrahim alayhi salam mula sa Asyam ay naghijrang muli o nag-migrate muli si Ibrahim patungong Misr o patungong Egypt. At doon inshallah ay makikita natin kung papaano nakilala ni Ibrahim alayhi salam ang isang hari na naman. Okay? So kung mayroong hari sa Babil, mayroon ding hari sa Misr o mayroong mga presidente or yung mga matataas ang katungkulan doon. Naiulat na si Sarah kasama ni Ibrahim alayhi salam at ni Lut, sila ay naglakbay patungong Misr o patungong Egypt. At doon sa Egypt ay mayroong hari o mayroong pinuno na halos lahat ng mga magagandang kababaihan ay gusto niyang matikman. Ito yung kumbaga pagsasabi ng iba na dahil doon nung nakita niya si Sarah na asawa ni Ibrahim alayhi salam, ay ninais niya na tawagin si Ibrahim upang malaman kung sino ang kanyang kasamang babae, which is si Sarah. At nung tinanong si Ibrahim, "O Ibrahim, sino ang iyong kasama na yan?" Sabi ni Ibrahim, "O pinuno, itong aking kasama ay si Sarah na aking kapatid." Dahil doon, sinabi ng hari, "Talaga bang kapatid mo yan, o Ibrahim?" At dahil doon, sinabi ng hari, "Ikaw ay bumalik sa kanya at
isama mo ito. Isama mo at iwanan mo ang iyong kapatid sa akin. At dahil doon, naiwanan si Sarah. At ayon sa kwento, na habang ang hari na ito o ang pinuno na ito ay papalapit kay Sarah, si Sarah ay walang ibang ginagawa kundi ang magdua sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ni Sarah, Allahumma in yamut yuqalu hiya qataltuhu. Sabi ni Sarah, O Allah, kung ito ay mamamatay, sasabihin nila na ito ay pinatay ko. Faursila, summa qama ilayha. Faqamat tatawadda'a wa tusalli wa taqul Allahumma in kunt amantu bika wa bi rasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya hadzal kafir fagud hatta rakada bi rijlihi faqalat Allahumma in yamut fayuqalu hiya qataltuhu. Sabi ni Sarah, O Allah, tunay na kung ako ay nananampalataya sa iyo at naniniwala sa iyo at sa iyong propeta at pinangalagaan ko ang aking puri para sa aking asawa, maliban na lamang para sa aking asawa, ay huwag mong pabayaan na magkaroon ng pagkakataon ang kafir na ito sa akin, O Allah. Dahil doon ay habang lumalapit ang pinuno na ito kay Sarah, ay hindi niya nakakayanan na lumapit. Muling-muling palaging itong sinasabi ni Sarah hanggang 3 beses. At pagkatapos noon, nung ikatlong beses sinabi ng hari o ng pinuno, Wallahi ma arsaltum ilayya illa shaytana. La ilaha illallah. Sabi nung pinuno na yon, Wallahi, sumpaman sa Allah, wala kayong ang ibinigay ninyong iyan sa akin o yung dinala ninyong iyan sa akin ay isang demonyo. Dahil nakikita ng hari na ito ay isang masamang nilalang habang siya ay lumalapit kay Sarah. Dahil sa pagprotekta ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang alipin na si Sarah, ito ay hindi kailanman nahawakan ng hari o ng pinuno na yon. At sinabi pa niya, irji'uha ila Ibrahim. At ibalik nyo yan kay Ibrahim. Wa atuha ajar. At dahil doon, sinabi ng pinuno na ito, at bigyan mo, bigyan mo pa si Ibrahim, bigyan ninyo si Ibrahim, ibigay nyo sa kanya si Ajar. Si Ajar, ito yung pangalan ni Hagar o Hajar sa Misr o sa Egypt. Dahil doon, nagkakilala si Ibrahim at si Hajar na ipinadala ng isa sa mga pinuno sa Misr. At ipagpapatuloy natin ang kwento ng talambuhay ni Ibrahim alayhi salam at ganun nga kung papaano iniligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala si Sarah mula sa kamay ng pinuno na ito at muli siyang ibinalik kay Ibrahim alayhi salam na mayroon pang kasakasama na isang babae na ang kanyang pangalan ay si Ajar o Hagar o Hajar. So hanggang dito na lamang, napakarami ng aral na mapupulot natin sa kwento sa buhay ni Ibrahim alayhi salam. At ito ay mashallah, alhamdulillah, tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil nabibigkas natin, nababasa natin ang mga ito at muling nagiging sariwa sa atin. Naway may pagpatuloy natin kung anuman ang natutunan natin sa aral ng buhay mula sa buhay ni Ibrahim alayhi salam, at ito ay ating may sagawa sa panahon natin ngayon. Hanggang dito na lamang, muli tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, dumadakila sa Kanya, humihingi ng tulong, humihingi ng gabay, at humihingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ومن أحسن
أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.